Okay, medyo nahirapan ang kalooban itong si Surrounded by Idiots. Medyo mahirap nga naman yung Surrounded ka by Idiots. Pero ang kanyang question, sabi niya, Hi hey po, sana po masagot ninyo po ito. Pa Paano po kapag nakalmot po ng pusa, I think four years ago na po, nakalipas or three years na po, then yung pusa po namatay. Actually, ang haba po ng uh, comment thread niya, no? Eto, pakita ko sa inyo. And, uh... Apparently, yung, yung pusa po na nakakalmot sa kanya 3 or 4 years ago ay nasa loob lang ng bahay. Takot daw lumabas ng bahay. Tapos, namatay yung pusa after ng pagkakalmot sa kanya after mga 3 or 4 months pa naman. Hindi agad-agad. Hindi within 14 days. Ang tanong niya, una kung ang kinamatay ba daw ng pusa ay rabies, pangalawa, kung may rabies ba daw siya o yung nakalmot ng pusa. Una-una po hindi natin malalaman kung anong kinamatay po ng pusa ninyo unless pina nyo. Ang necropsy ibig sabihin niyan, that's the animal version of autopsy. Pag sinabing autopsy, it's uh, uh ano pag uh, pagbuklat ng bangkay ng tao. Pero pagka hindi tao ang binuklat, yan, necropsy po ang tawag dyan. Kung ni-necropsy yung pusa ninyo, yung ulo niya, at nakita na may mga negray bodies na mga evidence siya ng rabies, then definitively we can say na yung pusa niyo ay may rabies nung namatay. But hindi ninyong nagawa yun, Apparently, I think so. So, hindi natin masasabi kung ano kinamatay ng pusa ninyo dahil wala tayong uh, records ng necropsy. And hindi po pwedeng hulaan ang mga ganyan mga bagay. Pangalawa ang tanong po ninyo is kung nakalipat yung rabies virus kung may rabies virus man yung pusa sa inyo ay hindi po uh, hindi po yun posible kung ang tanong po ninyo during the time na kinalmot kayo ay may uh, nailipat bang rabies unang-una po dahil hindi naman namatay yung pusa within 14 days ibig sabihin during the time na kinalmot kayo wala pa siyang rabies sa utak niya kasi pag may rabies siya sa utak niya, within 14 days, mamamatay na siya. And dahil hindi siya namatay, ibig sabihin, wala siyang rabies pa sa utak niya. Kasi dadaan muna ang rabies virus sa utak bago po siya magpunta sa salivary glands bago niya ma-transmit yan through laway at pagkalmot. Kasi kaya naman nakakalmot, nakaka-transmit ng rabies. Ang pagkalmot ng pusa ay dahil lagi nilang dinidilaan yan. So yung laway na nasa mga kuko nila, yun ang... maaaring may rabies. Pero hindi nga siya namatay. Within 14 days, mga 3 months pa bago namatay yung pusa mo, hindi mo alam kung bakit, meaning to say, wala naman na ilipat sa inyong rabies virus during the time na kinalmut kayo. Okay, so do not be worried kung 3 to 4 years ago, ay nakalmut kayo ng pusa nyo na namatay. It is not because of rabies, or it is, we don't know if it's because of rabies or not, pero, for sure, nung nakalmot po kayo, wala pa siyang rabies na nailalabas sa lawa niya. Okay, so, wag na po kayong mapraning at uh, sabi niya sa mga comments niya kasi hindi na daw siya makatulog. Parang, uh, sobrang nag-overthink daw siya. Minsan yung overthink, baka yan pa ikamatay mo. Okay, so, surrounded by idiots, I hope na natulungan ko kayo. Guys, please follow and uh, share our page, our uh, our videos, para po matulungan din natin ang mga iba. Comments sa baba, kung may mga tanong pa kayo, kayo man na uh, Uh, surrounded by Idiots or ba't uh, ba Surrounded by Idiots ang pangalan mo? Talaga bang uh, maraming mga idiots sa uh, paligid mo? Uh, kahit sino po pwede po mag-comment sa, sa baba and pilitin ko pong sagutin yung mga tanong po ninyo sa abot na makakaya ko Dr. Abel Manalo po ito sa Manalo K9 Thank you!